Tiloko ng pamilyang yan, yung anak ko. Anong gusto mong gawin ko? Bitawan mo yung kaso o ikaw ang bibitawan ko. Ang taong may malinis na konsensya, I'm sorry, Andre. Conflict of interest pa talaga o conflict kay Dad? By the way, Andre, binabawi ulit ng daddy mo ang mana mo. pilit mo mang sirain, hindi mo magigiba. Alam niyo ba kung bakit hindi mahanap-hanap yung taong yan? Gawa-gawa lang nila yan. Inimbento lang nila yan, Jason Arcadio, para may fall guys sila. Kaya dapat lahat sila makulong. Madali namang kausap yung mga na-scam ni LV. So I'm gonna push through with this. Wala pa naman napapatunayan na guilty. Husga kayo ng husga. Lalabas din ang katotohanan. But not your truth, Ma. Tulad ng mga drones na yan, eh, hindi nila tayo basta-basta mapapabagsak. Ang importante, may tiwala tayo sa isa't isa. Kakayanin natin ang magkasama. Basta nasa panig mo ang katotohanan, Scam? Sabi ko na nga ba eh, hindi ka mapagkakatiwalaan. Ibalik mo na yung pera namin, manluloko ka! Tawa mo si Mama. Mali nga yung pinagbintangan niya magnanakaw kayo. Pero totoo yung sinabi niyang manluloko kayo. Okay, I promise you guys, I personally will handle this case. Laki pa naman ng utang na loob ko sa fiancé mo. I got hooked on drugs. Nasira yung pag-aaral ko. Shucks, even my relationship with my dad. Ay. Oh my goodness. So, you know, kung hindi dahil sa tiyaga ni Cam-Cam, I'll be honest, I would not be here. Mike, hiyang-hiya na ako sa mga kaibigan ko. Hiyang-hiya? Si Victor, nung nagkasakit, sino tumulong? Si LV, nung nasaksak. Tapos manunumbat sila? Agrabyado lang talaga sila. Pare-pareho tayong nawalan. I'm really sorry, guys. Ayaw talaga iirong ni Mama yung kaso at si Dad ayaw din yung mangilam. Let's just hope na nandito nga talaga yung Loki ng Mommy and Daddy. Dito tayo tinuturo ng app. Teka, accurate ba yung app na yan? Sigurado ka ba sa ginawa mo? Kirnap ko yung mukha ni Jason mula sa kuha ng CCTV. Pinaste ko sa face detection app. Searching information. Oh, Jason Arcadio. Dito talaga tayo tinuturo ng app. Kung nandito yun, tatawag agad tayo ng polis. Wait, if he has all the money, then why hide here? Para di obvious na madami siyang pera. Oh my gosh! Para may protectors na goons? If that's the case, then it's not safe here. Kung ayaw niyo, ako na lang. Cheers! Xavier, mag-drive ka pa. Oh, mamagayaw ka pala eh. Sino sasagot ng tagay niya? Ako na lang po. Leo, pwede ka na bang uminom? Namimilit kayo eh. Hindi sa ganun, hindi kami namimilit. Kung ayaw nyo dahil inisip nyo marami itong baso. Yeah! Yun! Tagay pa! Tagay pa rin. O, ikaw din, bro! Maya-maya, hahanapin natin yung sinasabi yung Jordan na yan. Hindi makakaligtas sa atin yung Jordan na yan. Jason ho. Yun nga, busin niyo muna yung mga laman ng baso niyo. Mamaya, susuyurin natin yung mga bahay dito. Tagay! Tagay, oh! Akala ko ba nandito yung Jason? Ako ba nagsabi nandito siya? Hello? Ikaw kaya? Wala na. Wala na talaga siya dito for sure. No, I mean yung kotse ko wala na! Bakit? Wala, araw-araw na lang may bago akong nadidiscover sa'yo. It makes me love you even more. Huwag mo na akong bulahin. Ito na nga, oh. I'm yours.
So, kaya pala winive ni Richie lahat ng professional fees niya, no? Dahil tinulungan mo siya dati. Sobrang nagalit din sa akin yun. Alam mo bang ako pa yung tumawag sa rehab para matulungan siya? Si Tito Fred kasi sinukuan na siya eh. Yung dad niya. Parang si Dad. sa tingin mo may chance pa? Sana. Hindi ko in-expect na yan ang isasagot mo. Nung nagkaayos kami ni Dad, lahat ng bigat sa kalooban ko, parang biglaan lang nawala. Sarap pala sa pakiramdam na yung taong buong buhay mo disappointed sa'yo, makukuha mo yung kalooban. Sayang lang hindi nagtagal. Pag natapos tong kasong to, marirealize ng daddy mo na mali siya na husgahan ako. At ang buong pamilya ko. Tapos, babalik na rin ang tiwala niya sa'yo. Sana nga. Gusto naman kitang bigyan rin ng tahimik na buhay. Gusto ko maging masaya ka. Ikaw, yung pamilya mo, tsaka yung pamilyang bubuuin natin. You're being hard on Andre. Really taught him resilience. Tingnan mo naman. No matter how many times he falls, pumabangon pa rin. And he will fall. Again. Hihilay siyang bababaw ng kabil na yan. And then he's going to realize that he was such a fool. Is that what you wanted all along? Nagumapang si Andre pabalik sa'yo. Asking for your forgiveness, admitting na nagkamali siya. Dati naisip ko, mahal kaya ni Emilio ang anak niya. Ngayon, kitang-kita ko na. In your twisted way, you love Andre. You just don't want him to be happy without you. Or to succeed on his own para hindi ka niya iwan. Now you want him to fail again para bumalik siya sa'yo. Sorry, Ate Camille. Ikaw yung tinawagan namin. Ayaw kasi namin tumagdag sa problema ni Mommy and Daddy. Pwede bang huwag niyo na sabihin sa kanila? Gusto bang naman namin makatulong? Sigurado ako sobrang magagalit si Mom and Dad sa akin. Pero Kuya Andre, I really hope you understand. Ang importante, walang nasaktan sa inyo. Walang CCTV sa main road na malapit sa area. Pero inalerto na namin ang mga kalapit na presinto. Yung taong hinahanap namin, sir, si J. Arcadio, wala ba kayong clue kung saan siya nagtatago? Jamie, ginagawa na ng paraan ng mga magulang mo ang problema. Kayong dalawa, hindi nyo na kailangan ma-involve dito. Tama na. Hindi kami pwede hindi ma-involve dito, Ate Cams. Nag-aaway na sila Mommy and Daddy. Kapag hindi kasi na-solve agad to, baka lalong lumala yung away ni Mommy and Daddy. Baka mag-iwalay sila. And ayoko mangyari yun, Ate Cams. Ano na namang kaguluhan to? Ma? Ano akala mo, hindi ko malalaman, ha? The insurance company called me. Ano na namang kaguluhan ito, Xavier? Mom, please. Calm down. Nobody was harmed. Oh, maghihintay ka pa talaga na masaktan ka bago ka matauhan? And these people, ano itong mga kasabot mong ito? Hindi pa ba sapat ang 2 million? Pinag-interesan niyo pa talaga pati kotse ng anak ko? Sigurado ako, kasama kayo dun sa carnapping, hindi ba? Ma, that's enough! How many times do I have to tell you, hindi nga sila magnanakaw!
So batas talaga ang gusto mong mag-explain sa'yo na hindi sila pamilya ng mga kriminal bago ka maniwala, ha? Fine, fine then, because your day is coming. Naiintindihan ko kung bakit ka nagkakaganyan. Good. Because you know what? Hindi lang pera ang nawala sa kapatid mo. Even his sanity. He got brainwashed by all these people just like you. You know, I totally understand kung bakit ka nagagalit. Masakit bang makita na yung anak mo nakikitang mabuting tao yung mga taong tinuturing mo bilang kaaway? You know what, Andre? I don't ever want my son to be like you. Ayokong mahawa siya sa katangahan mo. These people, they will be your downfall. Sumama ka sa mga kriminal, kriminal ka na rin. So, magsama-sama kayo sa kulungan. Savior, let's go. Kung hindi mo kinumbinsi si Xavier, hindi na sana lumala yung galit sa atin ni Lavinia. O tingnan mo nga, hindi tayo titigilan ni Lavinia. Pati nga yung karnaping binibintang na sa atin. Ano? Isinisisi mo na naman sa akin yan? Nakasalanan ko? O sige na, kasalanan ko na ang lahat. Kasalanan ko na gusto kong umunlad ang pamilya natin. At ang mga pamilya nyo. Tito, wala na po tayong rason para matakot sa pagbabanta ni Lavinia dahil may abogado na tayo. Alam kong iniisip mo, Camille, na mali ako, nakasalanan ko to. Oo na, hindi ako nakinig sa'yo. Magaling ka na, tama ka palagi. Ito may gumagawa ng paraan si Camille, hindi naman tama na. Pati ikaw? Ang feeling mo ba, parte ka na ng pamilya to dahil engaged na kayo? Pwede ka namang himasok? Teka muna, Mike. Talagang parte siya ng pamilyang to. Dahil anak ko siya. Yun na nga eh. Anak mo siya. Kaya simula nang maging partisan ng buhay na to, doon nagkapatong-patong ang mga problema natin. Ano? Tito Mike, bakit naman biglang si Andre ang sisisihin mo? Ang punot dulo nito ay dahil ang ama niyan ay galit sa'yo. Mike, ano mo? Dali. Ang problema dito, ikaw ang punot dulo nito. Uy, teka, Sandali! Hindi kayo dapat nag-aaway! Ay, Mike! Wala ka na sa lugar, Kung tutuusin, ikaw may kasalanan ng lahat ng to, Ha? Saka, isa pa, bakit ka nananakit? Kayo nga mag-asawang naghikayat sa amin na mag-invest, tapos ngayon ganyan? Teka, sandali lang. Ano ka ba? Huwag ka nang sumali sa gulo nito. Hoy, Marvin, pagsabihan mo yung asawa mo, Hindi malulutos ng pananakit niya yung mga problema natin. Kapag may nangyari sa asawa ko, lagot kayo sa akin. Teka, asawa mo lang ba nasaktan dito? Bakit? Ako dyan, Marvin, nasaktan. Teka muna, Mike. Pabalik tayo. So ako ang punot-dulo ng gulong to? Bakit hindi mo ako ng responsibilidad mo? Bakit mo binabalik sa akin? Tapos ngayon gagamitin mo pa yung nangyari sa amin ni Emilio? Sino bang mahilig dito na pumasok sa kung ano-anong racket na mga malas na racket? At least gumagawa ako ng paraan. Kumakayod ako. Hindi katulad ng asawa mo. Ano? Petiks lang. Wala kang pagkadilig, pakialam doon. nakahilata. Sige, naluban ka! Totoo naman Naluban ka! Totoo naman Mga wala kayong utang na loob. At ikaw, Paula, sa tingin mo ba hindi ko alam kung magkano na utang mo sa asawa ko? Dagdag bayad mo sa kuryente. Pagkulang ang tuition ni Colleen. Pandagdag sa grocery mo. Kulang na lang pati deodorant mo. Iasa mo sa asawa ko Bakit, Marvy? Di ba pinag-usapan naman natin babayaran ko lahat yon? Nakailang singil na rin ako sa'yo, Mars. Ganon. So may listahan ka pala. Ngayon, ibawas mo lahat ng utang ko sa'yo dun sa 1 milyon na nascam mo sa aming lahat. Oo nga, sige. Magkasingilan tayo. Pati kami, lahat ng
nilabas niyong pera para sa pamilya namin. Pero isa lang ang isisiguro ko sa inyo. Mas malaki pa rin ang utang niyo sa amin. Mas malaki ang utang namin. Mga wala naman kayong utang na loob. Sobra na! Ate Pao, papalampasin niyo ba ang gabing to na hindi kayo nagkakaayos? Alam naman kami pang lumapit sa kanilang dalawa, di ba? Tsaka ang kapal ng mukha. Lahat pala ng patak nakalista. Pero hakayaan niyo ba na yung pagkakaibigan niyo magkasira-sira ng dahil sa pera? Pero ate, sino ba nagmukhang pera kanina? Uy, huwag ka nang dumagdag. Ito talaga eh. Nakita mo na ba yung mga kaibigan mo? Eh di, lumabas din yung tunay na kulay nila. May punto naman sila, Mike. Akala ko ba okay na tayo? Paano naging okay, Mike? Naibalik na ba yung perang nawala? Ate, Mamang, nangako kayo. Sabi niyo makikipagbati kayo kay Tita Marvy at Tito Mike. Pampakalma. Di ko ba bawal sa inyo yan? Dati pa to, natago ko lang. Hayaan nyo, kakausapin ko si Tito Mike bukas para maayos na to. Bakit ikaw? Eh, wala ka namang kinalaman sa problema. Kung tutusin, hindi mo kargo yung galit ng ama mo sa asawa ko. Kargo ko ho yun. Dahil nanay ko po ang asawa nyo at papakasalan ko po ang anak ninyo. Kaya nagkakamali po si Tito Mike. Dahil pamilya ko na po kayo. At gagawin ko po ang lahat para protektahan ng pamilya ko. Sige ho, Tito Victor. Mauna na ho ako. Papang. Papang na lang tawag mo sa akin. Dad, patingin mo, Mami. Mom, hayaan mo ba dito si Dad sa baba? Dad, sorry. Kasalanan din po namin. Kung di po sana kami pumunta doon, di na nako yung kasasakyan ni Xavier. Wala kayong kasalanan. Ang daddy nyo ang may kasalanan. Ang daddy nyo ang dapat sisihin. And finally, sa 8 kumpanyang nakasama sa briefing natin, 5 ang pumayag na mag-partner sa One Signal Limited Project. We are actually on our best footing so far, so congratulations sa ating lahat. Yes! Napakang magiging merry talaga ang Christmas natin, mga sis. Okay, hindi lang merry, masagana pa. And I will make sure of that. Okay, meeting's done. Tapusin na yung decors, tapos pwede na kayong umuwi. Thank you, sir. Kuya Andre, masakit pa ba yung pasa mo? Sorry nadamay ka pa sa problema ng pamilya namin. Okay lang ako. Sorry ulit. Alam ko madami ka nang iniisip dito sa kumpanya, tapos tumagtag pa to. Diba, lagi mong nililinaw sa akin. Pinakasalan kita, pinakasalan ko na rin pamilya mo. At lahat ng pinagdadaanan nila. Pakakasalan mo rin yung mga problema ng pamilya namin.
Oo naman, ang sabi sa vow, for better or for worse, hindi naman for convenience lang, di ba? Pero pwede namang convenience lang. Ha? Ano? Walang bawian sa hanapin mo na eh. Bakit ito mo nilalagay yung mga trash niyo? Dinadamay ko na nga sa paglinis ng harapan niyo. Dinadamay din ng mami mo ang mami at daddy ko sa scam. Bakit? Hindi ba? Nag-suffer din naman ng mami at daddy ko as much as your mom and Tita Elvie. Eh di ba nga dapat naman talaga silang mag-suffer kasi nga sila ang dahilan? Sige, daanin mo na naman sa blaming like your mom. Eh sino nga ba dapat ang sisihin? Ha? Di ba mami at daddy mo naman talaga? How dare you? How dare you? How dare you ka pa dyan? Yan! Yung pasosyal-sosyal mo, nakakadagdag sa problema yan eh. Kaya napipilitang rumakit ng kung ano-ano yung tatay mo dahil napaka-spoiled nyo. Hindi naman talaga kayo mayaman pero kung makaas na kayo, akala nyo napakayaman nyo. Ah, kami naman ngayon ni Kuya Jomer i-blame mo. Manang-mana ka talaga sa mami mo, no? Lahat dinadaan sa blaming. Kaya siguro iniwan siya ng daddy mo. Sinabi ko, you hurt me. Uwi mo sinabi mo. Ano sa mga sinabi ko? Ha? Ang dami na kasi eh. Ang yapang mo talaga, ha? Manang-mana ka sa tatay mong puro kayabangan lang. Ah, ganon! Ano ba? Jimmy, tama na, anak! Anak ito! Ano ba yun? Ano ba? Tumigil kayo! Tumigil kayo! Siya kasi, Mami! Dinadami niya rin kayo ni Daddy! Ikaw unang nalabon na, Jamie! Tama na! Tama na! Tama na! Hindi ba kayo titigil? Hindi natin masisisi ang mga bata. Eh kung tayo nga nagbabangayan Alam nyo, kung itutuloy natin to, hindi lang tayo ang tuluyan na masisira. Pati yung pagkakaibigan ng mga bata. Marvs, ano ba? Okay na, di ba? Napagbati naman natin yung dalawa Mars, pasensya na. Pasensya na dun sa mga nasabi ko kahapon. Wala naman yun, Mars. Mas grabe pa nga yung mga binuga ko Sorry. Ako din, ha? Sorry. Sige. Basta. Okay na tayo, ha? Tapusin na natin to. Damayan. Hindi sisihan. Kasi di ba pinangako natin, kahit saan man tayo mapunta, lagi tayong may babalikan sa isa't isa. Okay? Tingala, tingala! Tingala! Tita, pinatawag niyo raw ako? There is something that I want you to do for me. Mga kriminal, balik niyo yung pera namin. Tinatawag tayong tres mandurugas, sita scammers. Ala, below the belt naman yan. Please, lubayan mo si Camille at ang pamilya namin. Gusto kong lumabas ang katotohanan, pero hindi sa ganitong paraan. Kahit ano pang gawin nila, hindi nila magagawang madilim ang Pasko natin.
Hindi naman po kailangan maganda para sa akin. Hindi naman para sa yan, para sa lahat yan. You're very blessed. Hindi lang dahil kay Camille, but also with her family. Kung pakakawalan mo sila... I can assure you, hindi mangyayari yan.